So, what is up mga ka-RGB? Isang magandang hapon sa inyong lahat. Hope everyone is doing great today, because for today, dito tayo sa Rizal. So for today, cafe hunting ulit tayo. May pupuntahan tayong cafe sa Taytay Rizal, extremely near sa Cafe in the Sky na pinuntahan natin dati. It's slowly gaining popularity sa social media, especially Facebook. Nakita ko yung lugar sa social media and talaga naman maganda. So I figured puntahan na rin natin para may experience na rin natin yung pagkain, yung coffee, and of course, the view of the area. So medyo matagal din mula sa aking huling vlog. Huling vlog ko is Pasko pa sa kilometer 90 Little Baguio. Alam niyan sa mga nakapanood. Naging busy rin lang talaga after nun. Tapos tinamahan pa ako ng trangkaso recently, which is why hindi rin talaga nakapag-vlog. Kakagaling ko lang sa trangkaso actually. And to be completely honest, up until last night, paus na paus ako, hindi mo ko maintindihan. So, I'm just a bit thankful na medyo okay na yung boses ko pag gising ko kaninang umaga. And dahil doon, magiging possible itong vlog na to. So, some of you will indeed notice na iba nga talaga yung boses ko for this vlog. And I'm just thankful talaga na nag-recover yung boses ko kaninang umaga pag-gising ko. Kasi kung same pa rin yung pause ko from kagabi, hindi magiging posible itong vlog na to kasi for sure hindi nyo ako maintindihan. It's been about a week naman na mula nung tinrangkaso ko. And I'm pretty much recovered pagdating doon. Hindi naman masama pakiramdam ko. Goods naman na ako. Yung lalamunan ko na lang talaga, yung pause ko na lang talaga. So, ayun, pagtsagaan nyo na lang yung boses ko for today. And speaking of boses, although downgrade yung boses ko for today, I think some of you would notice na medyo nag-iba din yung audio quality sa video na to, especially if you compare it dun sa vlog natin sa Little Baguio. That's because nakapagpalit na ako ng action camera. And ang gamit ko na ngayon is yung DJI Osmo Action na same camera mula doon sa hinihiram kong si Tropang Edgy nung time na wala akong camera. Nakabili na ako ng sarili ko and it's just so good kasi the video quality and the audio quality is so much better kaysa sa mga gamit ko before. Kasi first ginamit ko is SJ Cam SJ7 Star. And then yung gamit ko dun sa Little Baguio is SJ Cam SJ10X. So yung SJ7 Star nasira nga dahil nabasa ng ulan. And yung SJ10X, isang buwan lang yun mahigit sa akin. Sa dalawang vlog ko nga lang yung nagamit. Binenta ko na rin agad kasi nakukulangan ako sa quality ng camera na yon in terms of both video and audio. So binenta ko yung camera na yon, nakaluwag-luwag konti, salamat sa Diyos. And then I had enough money para makabili ng sarili ko DJI Osmo Action. Tuwan-tuwa ako sa quality nitong camera na to, both in terms of video, audio, and especially yung video stabilization. So, ito talaga yung pinili kong upgrade mula dun sa binenta kong SJ10X. And I'm very satisfied with it. Super solid ng camera na to. And I'm sure magugustuhan nyo to in terms of magiging video and audio quality ng mga upcoming vlogs ko. Including this one, syempre. Kasi ito na nga yung gamit natin ngayon. Eto na yung entrance. Grabe, daming tao. Okay, meron. So, kailangan daw ng ID yata. Okay na ba? Okay na daw?
really not sure kung dito yun or sa kabilang side, sa kabilang street. I think ayun. Dito kaya yung entrance. Ang daming tao. Alright, so we are heading home. Grabe, ang daming tao doon. Talagang naging popular na yung area na yon. Hirap makakuha ng magandang table or magandang pwesto kasi nga talagang punuan. Naglita mo na talaga yung mga cafes dun sa area na yon. Unlike before, bakanting area lang yun kung napanood nyo yung vlog ko about sa Cafe in the Sky. Pero ngayon talagang ang dami nila, tabi-tabi sila, talagang konektado pa sila. May mga bridge pa nga para lumipat from one cafe to the other. Nakakatuwa lang. And as you've seen sa video kanina, may dala kaming tuta. Yun yung newly adopted puppy namin, si Choco. Bumili kami ng parang pet bag niya para paminsan-minsan masama namin yun sa mga gala namin.
As for the food naman, it's good. You know, it's okay. Masarap naman. I had shawarma rice and si OBR naman, she had yung quarter pounder burger with fries. And then, tig-isa kaming flavor ng iced coffee. The menu is good as well. It has good variety. May mga silog meals sila doon. And of course, they have burger, fries, shawarma rice. They also have wings para sa mga mahilig doon, and other stuff as well. Along with drinks like milk teas, hot coffee, cold coffee. May beer pa nga sila doon, to be exact. So, yun lang. Yeah, that's about it for us today. It's just a simple gala and dinner date kasama yung aming bagong puppy. And di na kami masyadong nakalayo ng gala for today kasi nga, as mentioned before, pinipili ko lang naman gumala ng malayo kapag may chance bumiyahe ng madaling araw. Eh, unfortunately, may pasok si OBR kaninang umaga, which is why it was not possible for us na pumunta somewhere malayo, and hapon na kami nakaalis. But anyway, I'm looking forward to more vlogs with this camera kasi nga tuwang-tuwa ako sa quality na in both video and audio. Even the low light performance or yung performance niya pag madilim, pag gabi, I'm sure it's so much better kaysa sa mga cameras na ginamit ko before. So, I'm really looking forward to more vlogs gamit ang camera na to. Sana lang talaga hindi tayo masyadong mabusy, or sana lang talaga walang masyadong ganap na makaka-hinder sa ating tuloy-tuloy na pag-vlog moving forward. So, ayun lang. Hindi ko na masyadong papahabain itong video na to. Kung nakarating ka sa dulo ng video na to, maraming salamat! Please like, share, and subscribe to show your love and support for the channel. And once again, this is Nick, signing out.